Good morning! Happy Tuesday, guys! Salaan nyo kung nasan kami. Ni Daddy. Kami. Andito kami sa probinsya. Dito sa Nueva Ecija. O, diba? Biglaan yung uwi namin nung Saturday, Sunday, Daddy. Basta biglaan lang. Kasi after namin mag-pick up ng mga product, yung mga ganun, sobrang pagod, yung gano'n, naisipan namin na nagbabalak sana kaming mag-staycation, ganyan-ganyan. Eh, hindi pa naman pwede si Chris sa ibang lugar kasi hindi pa fully vaccinated. Yan, so, kaysa gumastos ng pang check-in sa mga hotel or mga resort, naisipan namin mag long drive na lang ngayon. Surprise visit na rin kila mama. Gulat na gulat nga sila pag namin pagdating namin. Wala pala kayong pasabi, bigla-bigla yung ganyan. So ayun, kaya dito kami. So 2 days na ata kami dito, and dito pala sa sa sasakyan yung yung camera. So ngayon pala nahawakan. Yan, ang sarap lang ng tulog ko. Sa 2 days na yun. Pero sakit ng katawan ko dati. Ang sakit ng katawan ko. Ay! Yan. Tapos last day na rin namin ngayon. Bukas uwi na kami. Nagpapa-general cleaning lang ako. Yan. Kasi kahapon is nagpaligo ako ng mga doggies. Yung mga hotdog pinaliguan ko. Yan. And then, ngayon nga naisipan kong magpa-general cleaning kasi hindi kaya ni mama na although si mama naglilinis-linis naman, ganun. Kaso syempre, ang laki ng bahay. Tapos si Ate Jean din, di ba, nung nagpapagawa kami ng dun sa itaas, sa bundok, is hindi niya rin maasikaso. Hindi niya maharap yung paglilinis. So na yung mga alikabok, yung mga agiw, yung ganyan. So sabi ko magpa-general cleaning na nga muna ako. So kinuha ko ulit sa sa Ate Ibot, yung dating kasama niya dyan. Pero ngayon lang, parang on call lang. So naglilinis sila doon. Tapos bababa muna kami kasi bibila ko muna sila mama ng supply ng tubig. Tapos bigas ng aso. Yun. Tapos konting grocery. Ayun lang. Para maano pa yung lilinisin doon, ituturo ko pa. Kasi sobrang alikabok talaga, as in. Pati yung, yung aircon ni Chris, yung ibabaw noon. Kaya pinakit ko kay Daddy yung kanina, yung hagdan. Yan. General cleaning. As in literal. Talaga. Nakakainis ako sa alikabok eh. So, yan lang. Kaya kami nandito sa sa Nueva Ecija. Surprise visit. Gulat na gulat si mama yung pagdating namin. Popot-pot kami sa harap ng ng gate eh. Hindi niya pa kalain na kami yun. Yung mga to. Wala na kayong pasabi. Basta-basta uuwi. Surprise. And ayun nga. Na-surprise din ako sa mga lilinisin pala. Ano ba yan? Nakakapa. Pauwi na kami, guys. Pabalik na ng bahay. Mabilis ang ng grocery. Ayan, 1 box. 2 pala. Kasi yung isa sa handyman. Ang daming sale sa handyman. 50% yung pinaka mataas. Yung mga tools, Daddy, no? So, pamili si Daddy. Yan. Sayang nga yung yung hagdan. Anong tawag doon? Ladder nga. Ladder. So, yun, yung folding ladder. Ayan, naka 50% off din, kaso hindi ko alam. Parang hindi maganda yung yung quality lang. So, bagay na bagay yung pang naglilinis, yung sa mga dingding nga, magtatanggal ng agi or magkakabit ng mga decor, ganun. So, hindi lang maganda eh. Kaya, mas maganda yung nabili natin, nasa bahay. Yan, hindi na tayo. Shopee delivery na naman ito. Hello! Kuya, bigay na lang po sa sa RMK SHOP. Apa. Katapat lang mismo ng Santiago Street, kuya. Yung tabi ng Petron, yung white building, may RMK SHOP dyan. Kita niya na. Pa-doorbell na lang, kuya, ha? Thank you so much. RMK. Apa.
Yung shop dyan. Okay, thank you. Shopee pa more. Yung mga in-order ko na ano, na pang pictorial sa mga product, yung tray na ano, na mirror, ganun. May tray na mirror? Oo, yung parang arty-arty sa mga product photoshoot, yung ganun. Wala ko sa Shopee. Tapos, ewan ko ano pa mga in-order ko sa Shopee nun. Nagsidatingan lahat. So, unbox natin pagdating namin pa sa Pasay. So, yun lang. Mag-ano ako, magpapapaskilaw kay daddy ng salon pass. Pumili ako sa Watsons. Grabe, kaya pala masakit yung likod ko. Naalala ko, nagpaligo pala ako ng aso kahapon. Eh, ang baba nung patungan ko sa mga aso. So, nakaganto ako. Nakakubkub yung yung likod ko. So, masakit siya. Kaya bumili ako ng salon pass, tsaka tiger balm patches. Patadtad ko yung likod ko mamaya kay daddy. Yan. Uy, ba't guwapo ka na naman ngayon sa paningin mo, daddy? Di naman ako lasing. Nalanghap mo yung tutok. Kasi pag lasing ako, gwapong-gwapo ako sa kanya. Nababatrap siya, pinagtitripan ko daw siya. Baba! Pero pag nasa matino ako, daddy, pangit mo pala. Grabe ka. Char lang. Baba! Char lang naman. Grabe ka naman. Baba. Ano, maglalakad ako, punta-punkan. Wala akong pakialam, baba. Para ulo. So yan, see you later, guys. Tuwan-tuwa din si mama at si papa sa mga aso eh. Lalo na doon kay Kara, yung husky. Yung mga tsaka yung aso ni Mika. Andiyan na pala yung guys, yung hotdog nandito, binaba muna kasi nagpuputik doon sa taas, gawa ng wala pang grass. So pansamantala dyan muna sila. Dyan na si Kovu. Yan. Ayan yung mga grocery namin. Noodles pa rin, walang pagbabago. Hindi pang kasi, pang biglaang sabaw. Ganun. Tapos yung mga kape nila dito and essentials. Ayun lang naman. Tapos mga panlinis na sabon. Yun lang. Huwag na natin guys. Yan, bumili ako nito. Minsan kailangan kasi dito ng packaging tape. And then, eto. Ang maganda. Yung sa handyman. Naka 50% off yun eh. Yan. Mga Stanley. Alam niyo naman si daddy. Mga Stanley yan eh. Yan. Ano ba to? Butane gas. Para saan kaya to? Sa lighter. Yan. Pabili ng riveter. Wala pa daw siya nito. Tapos, pang ng yero. Tapos, wire stripper. Anik-anik. Diba? Sayang, 50% off. So, yung original price nito, 250, 125 na lang. Ito, 540. So, nasa 220 na lang. Tama ba? 220. Then, ito, 520 din. Sa 2 something na lang din. 210. Oh, not bad. Then, yung bumili akong dalawang collar. Kasi lalakad namin may mga doggies. Tapos, ilaw. Kasi pundi na yung ilaw namin sa CR. Then, ano ba this? Ito, sprayer. Kasi kailangan ko ng yung lalagyan ng solution ng Sunrocks. Kasi, yun nga, nagpapalinis ako. Yung mga ganito. Ayan. Para matanggal-tanggal. Yan. Wala akong dalawang bote. Then, yan. Panlaro mamaya sa mga dogs. Tapos, ito, pampataksa, just a drop. Yan. Pag mag-CCR kayo, sa mall kayo, ganun. So, naka 50% off din. From 365, 180 something na lang. So, bumili na ako ng dalawa. Parang buy one, take one na siya. Yan. Tapos,
Yan, Pure Flex Odor Eliminator. Pumili ako ng lavender and vanilla. Favorite ko to guys, yung combination ng lavender and vanilla. Sobrang nakakalma. As in. Then, ito. Yung apple cinnamon. Pumili na akong dalawa. 145 each din siya. Yan. And of course, yung ano, ni Daddy. Tar. Bag and Tar Clean. Yan, bumili ako nung, pati naka 20% off din. Bumili ako nung Cyclo. Tsaka yung isang brand, ABRD. Or ABRO. Abro. Ito mas mura. Ito 39 lang. Ito 500 plus eh. 570. Yan. Then, ano ba to? Ito pala. Mga iron range pa tawag dito. Yan, 250. So, 125 na lang siya. Tapos, baygon. At magpapaspray tayo mamaya. Yung odorless lang. Then, ito. Kailangan to ngayon sa paglilinis. Then, yung lamin steak na mga doggies. Yan. Sabi ko, papatry ko sa kanila. Baka magustuhan nila. Ihalo mamaya sa pagkain. Nag-resume na agad yung linis. O, diba? Kala nyo lang walang dumi. Pero madami. Char. Ito tayo, basahan pa. Oo, ang dami. Akala lang wala eh. Pero pag inano talaga eh. Kinalkal. Mga ano. Ayun, mga likabok na ano. Mga nag-ano na. Nanuot na. Yan. Hinuna nila yung kwarto ni Chris eh. Mga nanuot. Nilang hilura ng bahay. Oo. Kaya nga eh. Hindi siya natatanggal sa tubig lang, te. Brasin siya, madam. Ayun. Isi natin. Yan. Nakatikim ng linis. Ang blur. Lika na! Ayan nga, tapos lang nila kumain, guys. Silalakad lang namin. Para makapoop din sa labas. Tuwan-tuwa mga loko, ah. Wait lang! Burger! Ikaw na lang ang wala pang ano, burger. Kulit, bulilit. Opo, opo. Lalakad tayo. Tapos sila kakara naman mamaya. Burger! Ayan na naman, May. Ayan na naman. Ulihin mo na, May. Yan. Kulit talaga yan eh. Kami. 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 Ayan, cow. Kulit bulilit yung... Kelly Belly. Dali na. Ito si Noki. Yung satellite na lang kay Noki. Kelly. Kelly. Uy, bakasyo sa'yo, burger. Kelly Belly. Wait na. Aray ko. Baka yun ang kasya sa kanya yung pula. Ayun o. Ay, wala. Hindi kasya sa kanya. I-adjust mo, be. Yan, maluwagan yan. Buhay nila mo. Ayun, walang niya, oh. Talaga? Yan, luwagan mo, be. Oh, sige. Ang niya ka, di ka makakasali. Walang pamisa, me. Young boy. Hindi mo nga yung si Burger. Oh, ready na sila, Burger. Ah. Ikaw na lang, may iwan ka kung magka. Burger! Ano ka na po? Promise ka talaga. Wait lang. Ito talaga, napakaano na ito eh. Burger! O, bala ka ha. Lalabas na sila. Lalabas na sila. Ano, me? Sige. Nainyo ito sa maray. Inyo pala. Kulang pala yung nanunod. Ginger. Ginger. Ginger! Sige na, Ginger! Ginger. Burger! Yun na, Mio. Oh, tiyo. Oh, buto, ha? Ikaw, Ginger, halika na lang. Wait lang, wait lang. Kulit mo, ah.
Oh, yan yung ano, green. Kaso kulang nga. Wala si Ginger. Oh, siya kayo yung green eh. Wala kay Noki. Ayan o. Ang ano yung sa... Adjust mo. Meron pa may? Adjust mo. Nakatanggal na yung Kelly Valley. Kali! Pasok ito kanya. Ano masikip? Halika na, bilisan mo. Aray ko! Dahan-dahan, uy! Dali yung kay Ginger, dapat inano mo. Lulusot yung leg niya eh. Halika na, dali! Aray ko. Let's go! Aray ko! Lakad. Uy! Oh, ayan o, ano yung leg niya. Masushoot yung ulo niya, ayan o. Oh, yun na, tanggal na. Let's go. Teka lang. Tataya ata sila. Huwag ka lumapit sa akin. Nakakabol-bol yun. Dito! Oh, saan kaya galing to si Lola Sabel? Galing na naman siguro to sa bundok. Yan o. Saan ka galing, La? Si Junior gustong-gustong kumawala eh, oh. Bawal kasi pa makakagat kayo eh. Burger. Hammy! Lulo ko ako gulo. Anong tinitingnan dyan? Ha? Tinitingnan niyo dyan? Oh, di! Tama na, Junior. Wait lang naman. Nakailan takbo na tayo. Gusto niya kasi takbuhan talaga eh. Eh, hiningal si Daddy kakasunod. Ano na? Jinger! Jinger! Oh, let's go na. Takbo na ulit. Dali. Let's go. Oh, let's go. Sige lang. Let's go. Ah. Burger. Dali. Ay, burger. Dapat drone na nga rin. Kapagod. Gravity. Hi. Oh, enough na ah. Si ano naman? Sila Kara naman. Uwi na. Enough na. Napagod ako. Akin na lang daw, sabi ng bata. Ate, akin na lang yung nakahiwalay si Junior daw. Loko ka. Pagod. Yeah, shot ka na shot. Nagigigil ka rin. Inom eh. Lasig na si Papa. Habang nagkagalit, dumala ka sa inom eh. Taki, hindi ka pa uwinom, nakaisang buti na ako kanina. Agoy, kaya. Namuna ka na pala. Ayan. Tutulog ka na pa? Ano si Ate Jean? Ano si Ate Jean? Kaya inuman pa lang. Ayan. Shot muna guys. Kasi bukas paalis na naman kami. Kaya mga dadali namin bigas. Supply ng mga boys doon. Binili namin kanina. Ano si Ate Jean? Pero maaga pa lang ha. Maaga kami nag-umpisa. 8:16 pa lang. Socho pa lang. Ayan, si Shanay. Ang aming baby girl. Oh, miss na kita, bebe. So, yan. Anong ininom ko? Soju. Tsaka Yakult ng ano, ng
Korea. Ayan, may pang ano daw. Smirnoff. Ayan sa Ate Jean. Mag-Smirnoff muna tayo, Ate Jean. Smirnoff. Hindi naman ang ininom nila. Gin bilog. Miguelito. Miguelito. Ay, mas masarap po yan, oh. Eto ba? Ewan ko, sarap na sarap sila sa ano, sa gin sito. Ayan, oh. Sito gin. Sito gin. Ayan naman ako. Sa Sonda uwi namin, may isang box na ng ano dito. 4 kantos. Para sa Pasko may ano ka dito, te. Basta po. Sa Ate Jean, ang masipag naming ano. Umiiyak na yan kanina, guys. Alam nyo ba? Umiiyak na. Nakaisang ganto lang na. Umiiyak. Umiiyak na sa Ate Jean. Napapayak na, nalasing na, ka-lurks. Salamat sa sama. Nagpapasalamat lang po ako kasi nagkaroon ako ng ano, blessed po sa akin na nagkaroon ako ng mga among mababait. Bonus! May aumento. Aumento! Bonus! 13 months, tsaka bonus. Lagi naman yan sa Ate Jean meron eh. Diba, te? Yan. Basta galing po sa puso, maraming salamat na po. Ay, nagdalaga. Ay, wala pang bulagaan. Ayan. Chat-chat lang, guys. Happy-happy kasi bukas. Back to Pasay na naman. Ayan. Na-surprise nga sila, di ba, te? Surprise kayo pag uwi. Ay! Walang pasabi na yung uwi namin eh. No? Naging surprise! Gulat sila eh. Andiyan na kami sa... Ay, hindi. Galing kang bundok, di ba? Magbaba mo, dito na kami. Sabi ko, dumating sila, di pa ka nakakalinis. Si mama nga dito. Nagpupot-pot kami dyan. Sino yun? Sabi ni mama yung gano'n. Dayo. Dayo na ano. Walang pasabi. Walang pasabi. Surprise eh. So, ayun na nga guys. Tapos ng araw natin dito. Sorry, Marcel. Ayun, super duper aga. As in, ito na pinakamaagang inuman na ano, natapos. 9:52 PM. As in, ayan, nakauwi na si, ano, si Ate Jean kasi may pupuntahan pa daw siyang isang inuman pa, kila Ate Ibot. Shut up! First time ko ata ito guys na baka inuman si Papa. Nakakaloka. Hindi. Excuse me. So, ayan. Second time naman. Yung first time ata is not literally nakainuman. But, first time ko na legit na makainom. Not legit. Ano ba? Yeah, legit. Official. Officially, ano na ako. Pwede na akong uminom doon. That was 18, when I was 18 years old. So, yan. And then, ito na yung second time. Kaloka. Kasi usually sila lang nag-inuman, sila daddy, yung ganyan. So, kanina, ayun nga, nakisabay na ako sa kanila. Kasi nga, last day namin today, yung ganyan, nakainuman namin si Ate Jean. So, yun. Ayun, wala lang, masaya lang. Kwentuhan, yung mga ganun. Nakakaloka, diba? Sorry guys, pero I think medyo tipsy na ako. Pero alam niyo naman ako, hindi ako palainom na tao. Kaya 2 bottles lang, talagang senglot na ako. So yan, anyway, yan, nakapag-shower na ako. Yan, fresh na. Pero hindi ko na kayang mag-skincare kasi nahihilo na ako. Pero at least nakapag-freshen up tayo. Diba? Yun ang importante. Yun. Then, ayun nga, nakauwi na sa Ate Jean kasi may isang, ano pa siya, inuman pa siyang pupuntahan. Pero di pa alam mo, makakapunta pa siya doon. Diretso na siya sa, ano, sa kanila. Kasi lasing na rin yun. So, ayan. So, happy lang na nakainuman ko for the first time sa Ate Jean. Sorry guys, pero alam ko, sabaw tong vlog ko na to today. Yan, saya ko lang, di ba? Kaloka. So, yeah, it's 9:52 pa 10 PM na, pero patulog na kami kasi tomorrow is uwi na kami ng Manila.
Ayan lang, yung surprise visit ko kila mama dito. Nakapag-grocery naman ako. Nakabila ako ng mga needs nila, ng mga dogs. Yan, although yung pagpapa-general cleaning ko is hindi natapos. Kaya tomorrow, hanggang next day pa siguro to. Kasi, literal, hindi kaya ng isang araw lang yung general cleaning dito. Kasi, pinais-is ko yung mismong wall. Yan, kasi medyo nanggigitata na kahit na hindi siya, kahit mukha siyang malinis, madumi siya. So, literal na pinais-is ko yung ceiling, yung wall, ganyan. So, ilalast lang tong kwarto namin. So, yun, hindi pa tapos yung sa taas, second floor, hindi pa tapos. Nakakaano pa lang, yung kwarto pa lang ni Chris, ang fully, fully cleaned. Yan, and then, next yung 3 kwarto, and then dito sa baba. So, baka 3 days to na general cleaning. Kasi gusto ko, kahit yung kasuluk-sulukan is malinis. Yan, kaya, kinuha ko ulit si... Sorry, Huwag sinapian, punyeta. Ganda kami pag nakainom. Uy, tangina dahil nakakaiya sa kanila. Sorry. Wholesome tayo dito. Pinatawa ko mo kasi sinapian sa pundemonyo, lintit na yan. So anyway, ayun lang. We'll see you tomorrow. Continuation din ang pagpapalinis ko. Nakakaloka. Nawala na yung sasabihin ko sa inyo. So, singlot na talaga lola nyo. Good night. I love you guys. See you all tomorrow. Bye! Sira ulo. Daddy nasa vlog tayo. Wholesome tayo dito.